So ito yung mga kasama ko ngayon na nagre-repair. Yan si Ryan, saka yung aking si paring Francis, paring Manny. Pinakamalupit namin technician. Yo. Mating DNA, sir. Si parang Manny hanggang July lang. So guys, ito yung ginagawa nila. Ikakargahan namin ang Bakit, sir? nitrogen. Ganito yan. Ayan. Ano ba ito? Namamatay yan pag nasa loob. Kaya Kaya nga, nakakulang. kunin mo na, nakakaawa eh. Mga kilayan. Ayun. Galing mo, kaibigan. So yan guys, naglagay kami ng 100 na PSI para sa nitrogen. Ang nitrogen. So yan guys, ang ginagamit namin pang leak test dyan sa